Ay, ayun, ayun, may tao. Ang lamig din. Saan kayo pupunta? Lamig-lamig. Wow. Almost zero visibility sa lamig. Ayan guys, tignan nyo, traffic oh. It's so hard to drive in this weather. You can't see anything. Brown out dito. Bababa ako. May flashlight. So check ko lang kung anong itsura sa labas. May snowstorm kasi. Tara. Ang lamig sa labas. Pero dahil gusto ko ipakita sa inyo, tara, labas tayo. Yeah. Ganyan. Ikaw. Ayan na. Walang tao kasi ang lamig. Wah, ayun na. They look like they're having fun. Can I take a video? Hey, nice. You like it, huh? Hello. Oh, yeah. Hello. Loving it. Hi. Hi. Thank you. You're welcome. Have a good one. You too. Take care. Ayan po, ang lakas ng hangin. Ano ba yun? Ala. Ayan o, ang taas ng super. Buti na lang mabait yung super. Shinovel niya na para sa amin. Ayun. Ah! Aray ko, sakit sa mata. Lamig. Can I take a video of your dog? Yeah. Hi! Hello! Thank you! Time to pee!
para may madaanan yung mga tao. Diyan na pupunta maintenance fee natin, guys. Sa totoo lang, dapat may pasok ako today. Work from home. Kaya lang, wala kaming internet. Walang kuryente. Ayun. Dito na lang ako sa labas. Nagre-record ng video. Bago mag-use ang aking battery. Hindi makadaan yung mga sasakyan eh, kaya naglilinis. Ay, tignan niyo oh. Bago ko tapakan at dumihan. Parang yun sa dagat. Balik na tayo kay Kuya. Ayun yung sasakyan, hindi siya makadaan. Kasi hindi ko tapos maglinis. Ay, dapat pala dito tayo. Bye-bye. Ay, ayun na siya ulit. Akala ko malis na siya. Na ako, lamig, tennis court. Wala ko na makita. Puro puti. At saka yung mga puno. Yung punong ganito, ang tawag dyan evergreen. Kasi kahit winter, meron pa rin siyang dahon. Pero halos lahat ng puno wala nang dahon. Mukhang patay, pero mabubuhay lahat yan sa spring. Yung ibang halaman, yung ginugutan,
Nagdagdag na ako ng balahibo guys. Nag-hood na ako kasi. Aray ko. Ah. Kasi ang lakas ng hangin. Ginaw. Yan ang ating paligid. Puro puti. Ayun lang. Babalik na ako sa loob. May nagtanong kanina, may pasok pa rin daw ba? Oo, may pasok pa rin! Oh, kadalasan hindi. Ewan ko, bihira. Depende sa opisina. May opisina na may pasok pa. May opisina na wala. Anyway, uwi na ako. Kasi ang lamig na. Ang sakit na ng kamay ko. Gusto ko sana pumunta doon. Papakita ko sa inyo. Sa loob niyang glass na yan, swimming pool. Pero walang daanan. Hanggang tuhod ko yan. Kaya wag na lang. Ito, puro bulaklak yan pag summer. Ngayon, ganyan sila lahat. Ganda oh. Hey. Thank you kay Super sa pag-shovel ng snow. Naglalaro. Kanina may daanan pa. Lubog na siya agad. Bye-bye! Bye-bye! Diyan pa din sila guys.